Busalan po natin. Malikot siya guys. Lang po, din natin busal. Alam nyo, kahit mabait yung aso, kailangan ibusal. Huwag nyo ibabash na nakabusal sila ha. Akala niya sasakay sa motor. Yun, for safety purpose. Busal guys, busal. Rubberize po yan, kaya hindi masakit. Rubberize. First time to, kaya iiyak. Sa mga nambabash na ano daw, iiyak daw yung babae. Normal po yun. Okay, Ipan, boy. Mamaya. Basta galing Bagyo, sir, ano? Solid. Makikita nyo po na ang first time po na test normal na ayaw magbasa ka, normal na iiyak po. Pagmasdan nyo mabuti po. Malaki mo, Jago. Hoy, hindi siya nag-cry. Shout out sa brusher. Mga matapang yung babae, hindi nag-cry. Right, lock and load, muscle spasm. Kailangan pag ano, pag-shoot ng malalaking kaso. Sino kasi? Panggang kayo. Yan, buha pala. Okay na sir. Yan, lock and load na guys. Laki! Galin na natin yan. Tanggalin nyo na po yung ano. Yun, pinandal na po. Ay, nagbibideo ako. Yun, sa mga gusto magpa-stud dyan, PM lang kayo. Dito si Jago. Laki ulo. Alright. Open din po kami sa mga gusto magpa-shoot dyan ng kanilang mga aso. La Union, Tarlac, Pangasinan. Master shooter po. Magic hands. Salamat po. Off ko na, sir. Oo, picture.